Let's go mga kaloyal! Tayo po ay magbubukas ng package ni Xeri at Absi. Let's go! Yari! Yan ba? Ano ba yan mo? Wala ka marinig. Galing po pala yan kay Ate Cristina Hamilton. Ayan. Thank you! From Ay, excited na mama. Sapatos. US. Tuwa naman si Tia. Tingnan yung malalaki. Ay, kanino to? Ay, tawagin niyo si Ate Tay. Ay, wait lang. Ay, oh my God. Hindi, okay na. Hindi na, okay na yun. Maliit. Sabi ito. Okay. This is mine. Short. Ganito yan. Pang-life-saving ko. Pang-life-saving ko ba? Ay, Kian! Kaya na to? Kian na to? Yan, hindi ka peda. Sabi ko doon. Xeri! Tingnan mo, Kay. Walang speaker mo parang... Parang sa... Kanina yun, Ate Kay? Shoes! Kanino na rin? Sa nanay nila. Kanina yung shoes na red? Wow, ano yan? Pang babae. Sa mama daw niya na. Baka maganda yung eyeliner na yun, Ayan, magkanyo ni mama. I don't know. Ayan, salamat. I think this is for Daddy. Ayan o. I don't... Mama, you love you. Wow! Puro sa kan... Rena, oh! Rena, do! Pangyan! Ay, malati. Ito pala eh. Malati. Oo, malaki. Ayan. Tapos pamatay ka ako. Yung malabol ka nga po ng window. Uy, baka huwag mo gagalaw niya ako. Ma, this is yours. Pangmatwa. Pangmatwa. Bakit naman palabol ka eh? Wait lang. Ay na, ang mahal. Wait lang, gagalitan. Mars, ito yung sa'yo. Pasalubong. Pasalubong. Haba ulit. This is for Helen. Michael. Iyapang tayo. Michael, ma. Magkano yung labi yung mo? Na? Alam mo ng gas? Oh, there's a bag! Ay, big bag! Ano ba yung kanina to? Sa akin. Sa akin yata yan eh. Okay. This is for... For mama. Pang-aaral ko sana. Ay! Ay! Wow! Ay, may ganyan na! Dahil kay Tita Nancy. May ganyan na ako, ay! Akin na lang. Okay. This is Okay. fine na lang. And I Kanino want that yun? black one. Kanino to? Kalaki. Ayan yung Lena! Do you like this? Bigay mo kay Jelina. Kay Jelina! Okay! Oh, ayan daw. Other one is for Mama. Sige lang. Masa itong backpack na? Okay mo rin eh. Baka may pera. Ay, Hindi lap, pwede lap. naman mo. Masa Dahil itong Neng. Denny. Miss you. Ay, ito, kanina to. Kay Labe. Kay Labe? Alisin mo kasi. I love you. Renyo. Labe! Pati Renny ka, It's Daphne. yours! Ang Original! Daphne nila Renny na yun. Hindi ka Daphne. Daphne! Yan Oh, ang Daphne nila. dito kay Daphne. Hindi ka Xeri. Wow, Xeri! Lagyan natin ang shoes Oh, ayun. Xeri. Xeri! Mailaw. Nag-iilaw, Daphne na rin. Xeri, oh.
parang bagay yun sa akin. Oh, kika. Uy! Ay, kaseri. Ay, mo ba siya? This is mine. Ano yan? Ay, pang babae. Neng! Yun yung sunod ni Ate eh. Neng, tingnan mo, Neng. Simbahan. Hindi Pagsimbahan. Ay! Xeri! Ay, kaseri ah. Seri. Xeri! Seri. Overall! Seri. Overall for Xeri! Wow. Ay, labi ba yung shot? Malaki. Mana, just. Oh. Ito babae. Katiyan. Katiyan. Tapos daw yung tapos. Yan ata yung gusto ko. Ayan ata yung shoes ko, Neng. This is Oh, yours. Seri. Hindi yan sa akin, hindi yan sa akin. Parang maliit to. Kay Dap? Okay, da. Oh, Daphne. Ako laki naman. Hindi mo pa siya yung dami. Mama, kay Abis ito. Kay Abis ito to. Okay, Abis ito ma. Pang lalaki. May kay... Hoy. Sige ito. Ito siguro yan, no? Hoy. Sa inyo naman, ma. Malagay mo dito, ma. Malagay mo dito. Ay, Oh, ako. this is for ABC. Shoot. Wala naman yan. Uy! Ma, nalaglag yung cellphone ko yan. Eh, wala yun. Yun nga, ito yun nga. Sabahan ng mama ko na ako rin sa phone. Nagasilat na yung cellphone niya. Uy! Uy, ano mo? Ano mo? Ito. Hindi sa akin. Uy, akin na lang yan. Akin na lang. Okay. Oren. Akin na lang yan. Diana. Ay, dilin. Ah, babae. Ang kaya lang ni Te, kasi ang Te. Kay Daphne ito, no? Uy, ni! Ma, Pagsipa, magsipa. Hindi, ay. Sabi nga yan. Baka kasya ko. Patingin. Hindi mo kasya yan. Masyado maliit pa yung paa mo. What is that? Patingin. Let me see! Let me see, Neng! Let me see! Hindi kasya sa'yo. Ayaw ka na! Ayun eh. Hindi kasya sa paa ko. Akin to, kasi si Ining may shoes na. nasaan ang shoes ko? Where's my shoes? Ang alam ng Xeri. Oh. Ay, puro kasi. Ay, thank you so much! Thank you so much! Hindi ko siya kasya. Yan. Ayaw mo? Baka kayo Xeri, na. ang Christmas mo! This for you. Ano, overall ng pang ano eh. Hindi ka nga Ito, kumain. oh. Pang winter. Seri, pagpunta natin yung ng Canada, no? Uy, ni. Teka lang, ma. Ito kay... Pambabae naman to lahat na. Alayan mo pala kaya. Ay, Daphne. Okay, Daphne. Xeri. Ay, siguro tinipang si Xeri. Ay, mali ito kay Daphne. Xeri Queen. It is Makaya there. Yay! Tayo mo ng panty! Oh my Gosh, ang cute ng panty ni Seri. Ang cute ng panty ni Seri, baby. Ay, ang dahil panty ni Xeri. Sige, uy, ang gaganda ng panty ni Seri, ah. Oh, panjama. Sure. What? Oo! Ay, Xeri. Ano pang newborn? Maliit! Maliit, Ma'am Date. Para daw yun sa Sabihin mo future. na, oh, wala na may latino. Di na niya Ano? Di na niya kain. dati ni Alicia. Ning, di na niya Maganda kain ko para. na. Sino? Sino? Kanina ka pala gahating ko kami ilagay. Oh, yan. Ay! Hindi na kasya to kay Xeri. Damit lang, pwede yun, no? Pwede yung damit. Ito, Kaya nagay ko kung gano'n nakawas ka ng kamay. Habang hindi pa nakakakang ano. ma-brief to kay Abby. Ay, lawin mo yung gas Sa magsabon ka, ha? Ang dami palang damit. Puro pang bata. Daphne, this is yours. Oh, Daphne. Leggings ni Daphne, no? Pero pag ano, ito,
Daphne. Malaki yata pa. Parang maliit. Maliit ko na. Pero sakto. Sa kanya. Kay Daphne. Daphne. Namin. Dress. Dress mo. Ito medyo malaki oh. Ay, hindi ako madali. May stretch. Ito kay Daphne no? Yeah, Ang ganda. Yan. Ayun, Daphne. Kay Daphne. Pag mararagul, ay, kang Xeri. Ito kay Xeri. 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 Punta tayo ng Canada. Susukin mo na. Oh. Kay Daphne. Ah, yan. Hindi, ang Ay, malaki yung sinusok ni Elidie. Xeri daw. Sa Princess Sarah. Ay, mo kay Daphne. I'm so sorry. Panulit tapos ba? Kay Xeri yan. Kay Xeri to? Oo, oo. Wow! I like that! Kay Xeri yan. Gusto ni Xeri oh! Oh, ang Daphne. Ganda. Daphne! Burnie. Kay Xeri. Kay Kasya ba to kay Daphne? Parang Hindi mali na. Xeri. Xeri na to. Uy, Xeri. Namin. Wow! Swimsuit! Swimsuit! Oo nga! Xeri. Ang damit! Gamit ko! Ang cute! Ang cute, Xeri! Ay, ang ganda nito. Kaso maliit. Asan ang dami na nito, ma? Ma, ano yung needle mo? Ayun niya kasi ako yan. Kay Daphne. Ano yung needle mo, ma? Yung dalawahan. Malaki namang si Xeri. Ay, nangunguna sa bilangan. Daphne! Eh? Hinay-hinay, ma! Hinay-hinay, Kaya ma! mo, hindi ko Daphne ako Xeri eh. Kay Daphne! Kay Daphne na, ano? Daphne? This is yours. Medyo maliit na May ata papigwari. sa'yo. Oh, ang Daphne. Ito, Sige, kay tayo, Daphne. tayo, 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 tayo. Eh, papig. Ay, kasi Namin. Yapin kasi. Ay, ito! Cute, ah. Kasi Xeri, sulit kasya mo kasi. to. Kaya, Lydia. Ay, oh. Ah, Ay, yung terno. ito kay Daphne ito. Ay, ito. Hindi na yung kasya kay Daphne. Ay, sir! Nen. Ito! Ang ganda nito. Ayan, oh. Oh, Ay, ayan na. mga terno, terno. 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 Xeri! Gaba na ka. Ito, terno din. Ay! Wow, Xeri, may pang-ano ka na! Pang jogging. Winnie. Jogging? Pampayat ang Xeri ba? Ang jogging? Pang exercise. Oh, pang exercise sabi ko. Mag-swimming yung Xeri. Xeri, Xeri! Xeri! May party ka! Oh. Ay, ang laki nito, ah! Ano yata Yeah. pa? May mga kay Xeri yan. Parang kasya to kay Xeri ngayon. Tama May mo. patuto sa kanya ano. At saka to. Sa kanyang alam mo na. Sapatos na sa ay. Ang dami. Ay, nako. Kaya yung terno. Terno. Bakit pala terno? Ano yan? Uy, na sa saling Ay, ito! Ay, dalawa! Magkaiba yung size. May magkaiba yung size. Dalawa! Ayun. Isang maliit, isang malaki. Ay, Oh. kasya kay Xeri yung maliit. Pwede na sa kanya yung maliit. Parang maganda to kay Xeri. Casual, no? Ang ganda, no? Gusto ko to. Ah, kanino lang eh? Abi to, ang set. Happy C. Happy C. Ma, dito yung Ay, kanya. ay, Happy ay, na. Oh, may pa-jacket na tayo. Yun talaga yun eh. Oo, may jacket na. Kala ko si Xeri yung nagsalita. Ano? Jump ka na naman, Xeri mo. Lele, ay, jump ka na. Xeri! Jump ka rin eh. Xeri! Flower ka dito, Xeri. Mga kabubuyog ng Xeri. Oh, buta mag-birthday yun. Pang Halloween party. Halloween party! Ayan, oh. Halloween Cinderella. party. Snow White. It's not! Ayan, Superman. Ay, Supergirl. Ay, pala! Ang dami niyang pang-Halloween, oh. Ang galing na. Ay, kay Daphne yan. Kay Daphne yan eh. Ngayon kay Daphne yan eh.
Hindi damit yan, ganun damit yan. Ay, kanini. Ano yan? Bathroom! Bathroom! May pagaling pa? Hindi na ako narinis pa. Stocking. Ito, Wow, bago pa. cute! Panty yan! Panty. Panty Ay, set. stocking. Uy, ang Stocking. Ito, Panty ni Xeri. panty ni Xeri. Ang Alay. dami, grabe! Oo. Ang dami ang panty ni Xeri! Kahit everyday kang magpalit. Kasi iba Xeri, yung mga Xeri, Xeri. Kasya na kay Xeri. Yeah, yan yung mga kasya sa kanya. Ito, Xeri, Maayasay. Ang dami. Ay, Xeri, karakal mo lang bahala. Sabi ko ilalive Xeri. Hindi na Nas- palit bell, hindi na palit palit. Oo, hindi na palit-palit ang damit mo, Xeri. Ay, Xeri. Ay, hindi ko pag-aura. Wow, pajama ni Xeri. Pajama ni Xeri. Pantsaka ng Xeri. Ay, hindi namin. Mama, maganda yan, ma. Maganda yan, ma. Ay, Maya, ano suotin mo, ma? Ay, ito kay Xeri. Ano sabi niya si Xeri? Wala, di pa kasi ni Xeri yan. Oh, ito. Yan, Reno. Mga namin pala yan, oh. Sige, ma. Get mo yan sa'yo. Ay, mag-swimsuit ulit si Xeri. Ang cute niya. Ang cute niya. Hindi ko lang kakasya sa bago. Ma, bigyan mo naman ako. Bigyan mo naman ako, ma. Yan, ma. Baka naman, ma. Sa'yo yan. Baka naman! Ang dami ko lang magdamit. Low back. Ma, gusto ko to. Ay, di yan! No, makasya sa'yo yan. Ano ba? Oh, Xeri. Ayaw mo, akin. Ayaw mo, sabihin niya lang na Xeri. Diyos ko po, pero mo. Ma, medyo malakas sa akin. Tumira ko rin eh. Malakas sa akin. Hindi ko lang itutunan kung gagawin mo yan. Ay, mo, Xeri mo. Ganda, Mickey Mouse. Siri, nag-iintay ka ba sa kanila? Akin! Ayan pala yung nahanap natin. Wala ba yung jacket na? Yung P, kay Jelina niyan, mama. Kay Jelina niyan. Ma, yung sa akin. Ewan ko yun. Tingnan natin yung P. Ito dami kay Dayan. Kay Jelina niya yun eh. Yeah, ilagay ko. Wala kang ganyan eh. Wala. Di ba may jacket ako? Ano Wala, jacket ko? wala ka. Ako, Jelina. Bukas. Okay. Ang ganda niyan. Promise. Love it. Ganyan talaga yan? You have Kalabi. the North Face. Okay, love it. Sige ma, de. Ma! Doon ma. Kaya sasaloy yun din. Ma! Ma! Ay, cute yan ma, sa'yo. Color. Na, sasaloy yan. Ay, sorry. Sorry, Ako na lang to, no? Sorry. Sige, sa'yo na lang. Akin na lang yung ano ma, orange. Maxi dress. Ay, ito na lang kayo mga ano ko dun. No? Wag din, hindi pwede yan na yung pachuti. O, jacket. Bigyan mo ang jacket na. Adidas Ay, mo. ba't Maliit. Wow. Ay, tayo sa kalabi. Ewan ko. Teka na lang sana. Ganyan na yung kanak mong tak Manila. Yan, tama. Ako, oo. Pantalo kalabi. Ay, labi ah!